Sa video na ito mga ka-drummers, update po tayo sa ating tent mini shelter. Hallway, yung ground na to. Kasi dito natin iproseso yung ating kamuti leaves na magiging panangga at kagamutan ng isang virus sa hinaharap. Ito siya ngayon mga ka-drummers, after 1 month ay sobrang makapal na po yung damo dito. Kaya pinaplano ko to, after 2 months na po siya dilinisin natin para ihanda yung ating proseso para sa ating kamuti leaves. At ito nga yung ating kamuti leaves na magkabilaan, ito na, dahan-dahan na po siyang umaalagwa kasi dito po tayo pipitas ng kamuti leaves sa paligid mismo ng ating tent mini shelter at sa ground kung saan natin idaraos yung proseso kung paano natin kukunin yung purong likido ng ating kamuti leaves upang magiging kagamutan at panangga ng virus sa hinaharap ayon doon sa ating prophetic vision. Pero ito nga dahil sa dalawa yung pinangangalagaan kong sakahan ngayon dito, saka yung aming munting sakahan, dahan-dahan din akong nagpunla ng mga niyog at ng mga saging para mayroon kaming maaani sa hinaharap. Dahil sa ang saging ay maring alternative food po natin kapag nagkaroon tayo ng crisis. Ika nga, kung wala tayong pambili ng bigas, mas masarap po yung saging. At bisul na rin yung ibang inihanda namin ni Mama para meron kaming maaani sa hinaharap mga ka-drummers. At praise God, kahit papano yung ating tent mini shelter ay nanatili po. Pero yung bubunga niya, dahan-dahan na po nga nabubutas. Pero huwag po kayong mag-alala dahil sa panahon ng ating proseso ng ating kamuti leaves dito sa crown na to, ay i-renovate po natin yung ating tent mini shelter. Bibili po tayo ng pang bubong dyan na tarpaulin. Hindi kaya basta maghanap po tayo ng alternative way para mapalitan natin yung bubunga na yan para may masisilungan po tayo sa panahon ng ating pagpuproseso ng mga talbos ng kamuti dito mismo sa area na to. Kaya ngayon, praise God at salamat po Kapitan Pedro Lihay-Lihay dahil sa pinaunlakan mo kami ni Mama na hiramin tong inyong lupain para sa ating prophetic vision na maisa katuparan. And God bless po. At saksi tong puno na to. Dahil sa noong una ay 3 dangkal lang to siya. At ngayon, yumabong na. Sana'y tulad din ng ating pananampalataya at pananalig sa Diyos na magiging mayabong sa hinaharap. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig at pag-subscribe. Papuri sa Diyos, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. God bless!